What's up Tarlakeños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ni Big Better dito sa Barangay San Nicolas, Bamban, Tarlac. Yan guys, kung naghanap kayo ng mga snacks, shawarma, milk tea, and of course yung mga burgers nila, siguradong babalik-balikan nyo dito sa Big Better. Recently, so we decided to serve you the best and authentic Filipinos shawarma here in our town. So we have our beef and chicken shawarma. We also serve rice meals like beef and chicken rice meals, and we are also serving Big Better Burger, unang kagat burger agad. And also we prepared you drinks also to pair with the food. We have our bestseller cookies and cream, mango cheesecake, and many more. You can visit our store here in Bamban. So if you have time, you try our food, and I know that it will satisfy your cravings. Standard quality, which is pure and lean meat. And also, we are serving in a very affordable price in 119 buy one take one. On our milk tea products, we serve premium Taiwan milk tea, which is served also in buy one take one. We have medium one for only 129 and large for only 149. Alam naman natin na food is everything, food is love, and food is happiness. Kaya naman naisipan namin na itayo itong ganitong klaseng negosyo dahil alam ko na papatok sa panlasang Pinoy, lalong-lalo na dito sa mga taga-Bamban, na mga Bambanense. Inihikayat ko kayo na tikman ang aming special shawarma, burger, and very affordable price, but also our food itself na very quality. Open po kami from Monday to Saturday, 9 a.m. to 9 p.m. and we are also open Sundays, 7 a.m. to 9 p.m. also. Hi Tarlakeños, ako nga pala si Ferdy Sibal. Ako yung owner ng Big Better. Ito nga palang Big Better ay proud homegrown business ng Bamban. Nagsimula siya noong September lang. Imagine 3 months pa lang kami, nakikita namin sa parokyano ng Bamban, ng mga Bambanense, natutuwa kami at tinatangkilik kami. At nakikita namin sobrang daming natin customers dito. Sa sobrang suporta ng ating mga customers dito sa Bamban, in span of 3 months, nakapagtayo tayo dito sa Severa branch, which is located sa Mabalacat City. Katabi niya po ang Robinson's Supermarket. Iniisip na po natin ang franchising business. Marami pong nagtatanong sa atin kung available na po ito. Sa ngayon po, sa mga gusto mag-franchise, pwede po natin i-message kami, private message po kami sa aming Big Better page sa FB. At the same time, dun po sa cellphone number namin. Ito palang Big Better ay located dito sa Bamban, Tarlac. Katabi kami ng public market. Kung makikita nyo, gitnang-gitna po itong negosyo natin. So ngayon po, ito pong pwesto ko, naghahanap din po ako ng mga negosyanteng pwedeng mag-complement sa negosyo ko dito sa Big Better. Meron po akong 2 stalls na bakante
Sana po makatulong namin kayo sa paglago ng negosyo dito sa Bamban. Ma'am, madalas ba kayong kumakain dito sa Big Better? Opo. Ano ba yung binabalik-balikan nyo dito? Yung milk tea po nila tsaka yung shawarma. O sulit na sulit. Masibayo po kabalen, agkatanda kayo po man kayo Big Better, kayo ni Bamban. Try mo rin po yun kaya kaming branch kayong Sibera. Ngayon po patutuanan mi po kaya kayo, yung Big Better talaga, mura na, manyaman pa. Sa napakaraming shawarma branches dito sa Pilipinas, naisipan kong Big Better dahil from the word itself na Big Better, malaki na masarap pa. Sobrang pasasalamat namin sa mga sumusuporta at walang tigil na share ng ating FB page. Kaya talaga nyo, kung naghahanap kayo ng fast food dito sa Bamban, so puntahan nyo na itong Big Better dito sa Barangay San Nicolas, Bamban, Tarlac. So nag-offer sila ng mga affordable and quality mga foods tulad ng mga favorite snacks natin, burger, shawarma, nachos, fries, and of course yung mga favorite drinks natin na milk tea. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga ibang kabambanense natin dyan itong Big Better Fast Food dito sa tabi ng Bamban Public Market. So until our next vlog, peace out!